Sa patuloy na paghahanap natin ng mas malinis at sustainable na source ng ating kuryente, katuwang ng Department of Science and Technology at Department of Energy at ang ating mga national leaders upang maihatid sa kapwa natin mga Pilipino ang sagot sa mas maliwanag na kinabukasan. Ngayong araw sa DOSTv, tunghayan natin ang pagtitipon-tipon ng mga leaders ng iba't ibang sektor sa pagtalakay ng framework sa malaki pang posibilidad ng paggamit ng nuclear energy sa ating bansa. Dito lang yan sa DOSTv, Science for the People. Alright, sir, share niyo sa amin kung ano ba magiging function ng DOSTv PNRI dito sa regulatory board na dinidiscuss natin. Una, ganito kasi, PNRI is now the regulatory board. Nagre-regulate siya ng nuclear activities and under sa DOST. Pero, part din ng PNRI is the promotion of nuclear science and energy and technology. So yun po yung, there's like a contradiction. Yes. And that's been pointed out to us by the international bodies that you try to separate the regulatory functions from the promotional aspect. Yes. Because for importance of safety, security. So conflicting talaga eh. O context so, iba paano na naayos yun, sir? So ang mangyayari po niya, may bagong law, comprehensive nuclear law. It's in advance states dun sa Congress na masana siya sa joint committee. Kulang na lang appropriations at saka plenary. Ang gagawin, to create a new, ang katawagin nila, Philippine Nuclear Regulatory Commission. So, bagong commission. Commission pa lang to. Ang gagawin, yung regulatory function ng PNR ay alisin. Tapos, yung Department of Health, meron kasi isang regulatory function eh. Okay. Yung under sa FDA, yung nag-regulate ng mga x-rays, mag-iisahin yun. So lahat ng mga may radiation, Pagkasama-samahin. kasamahin. Philippine Nuclear Regulatory Commission. Tapos yung commission na yan, reporting to the President, which is executive. Okay, so hindi na to under ng PNRI? Hindi na under ng PNRI and DOST or the Department of Health. Bakit importante pong mahiwalayan at saka bakit originally nga baka daw mag-report sa DOST? Kasi pag nagkaroon po tayo ng nuclear energy program, the nuclear energy program, ang mag-promote niyan si Department of Energy. Pero mag-regulate niyan itong Philippine Nuclear Regulatory Commission. Ayun, kung gagawin mo na yung PNRC still under the DOST, and pag nag-ooperate ka ng nuclear power plant, dapat the PNRC can tell the plant directly, umayos kayo. Tama. Or for example, do this, no? Hindi pa dadaan sa dalawang secretary, dadaan muna siya ng secretary niya, secretary doon. Kaya pag nuclear po, ang very important. Very sensitive. Very sensitive. So dapat may power siya. Yes. Nasabihan, yun, do this, do that. Sa US po, ganyan yung model, yung NRC, Nuclear Regulatory Commission. Lahat ng power plants, 100 power plants, ang pinakamaraming nuclear power plants sa buong mundo sa US. Underneath ang regulation dun sa Nuclear Regulatory Commission. Independent po yun. Okay. So since nakabukod nito, sir, ibig sabihin ba nito, mas palalakasin na natin yung paggamit ng nuclear dito sa bansa? Ang una po, one step at a time. Okay. Ganito kasi yan eh. Una, kailangan din magkaroon ng Senate version kasi para to have it. So, sabi nila baka may konting kulang or whatever, doon gagawin sa Senate, tapos gagawin together yan. Pero bakit importante magkaroon ng nuclear law? Kasi kung tatayo ka nga ng nuclear, dapat nakailangan, hindi pwede naghahabulin. Kasi
for many things. Number one, sa financing yan, sa disposition ng nuclear waste, sa kung magkaroon ka ng liability, pag nagkaroon anong mga gagawin mo sa nuclear, dapat nandyan na yung batas. At meron ng mananagot. O may mananagot, may pananagutin, Yes. at saka malinaw na kung ano yung mga functions. Yes. So, dapat nakahanda yung batas. Pero ang position kung gagamit tayo ng nuclear, magagamit sa Presidente. Gagawa tayo ng tinatawag na national position. Tapos, pag sabihin ng Presidente, kailangan natin ng nuclear, tapos gagawin na yung tawag dyan. Yan. Pag sinabi niya kasi yun, ang mangyayari yan, number one, yung kanyang opisina, sabihin sa Senate, Congress, dalihan niyo itong law na yan para magawa na. Tapos, yun ang magsisimula po ng tinatawag na ball rolling. Tapos, kailangan din natin makipag-coordinate sa IAEA. Buti nandito sila, kasi sila ang katulong. Kasi for example, kung may tatayong nuclear power plant, i-inspection nila yan. Kasi meron tayo ng international treaties. Pag may nuclear fuel ka, subject to inspection IAEA. Alright. So, parang sila ang police. So since meron tayong Bataan Nuclear Power Plant, isa ba yan sa muli natin bubuhayin, sir? Yeah, actually, ang question kung bubuhayin o hindi ay isang phrase ko ng ganito Okay. yun. Kasi ang nuclear, ilagay lang natin sa perspective yung nuclear power Okay, plant. sir. Kasi noong 1986, hindi ka pa pinapanganak mo, no? Oh, wow. Kasi Pwede. noong 86, ganito before, nung natapos na yung nuclear power plant, bakit tinayo yan? Kasi ang predicted na energy demand natin, masasalo ng nuclear power plant. Before that time kasi ang power natin galing sa diesel, coal, at saka actually geothermal na paakyat na. Eh, ang problema ng 86, dalawang nangyari. No? Di ba, naging presidente si Cory, tapos nangyari si Fred. Sabi ni mga advisors ni Cory, ay naku, mangyayari sa atin. So, ihinto yung nuclear plant. Ang problema ng hininto yan, mapupuruhan yung mga existing plants. Kasi wala nang, di ba, walang kapalit. 5 years, 10 years to make a new power plant. Kaya, in late 80s, 90s, ang daming brownout. Kasi dahil nga walang kapalit si PNPP. Ang demand doon maliit pa. So, pero ngayon, lumaki na yung population na napakalaki, hindi nakakayanin ng isang plantang yan. Tama. Ngayon. So, ang question diyan, pwede ba bang i-rehabilitate yan? Kasi pinabayaan. Actually, iba kasi yung napabayaan sa pinabayaan. Tama. Yan ang pinakamalimutan natin. Pinabayaan talaga yan. Okay. By executive decision. So, 620 megawatts lang yan. Pero kung titignan mo yung demand ng Pilipinas, napakalaki. At saka napakataas ka ng kuryente. Okay. Talaga. So, kung mag-nuclear tayo ngayon, i-consider siya si BNP, pero hindi lang yung plantang yan. Dapat may mga iba pang, in fact, ngayon may mas malalaking plante. Kasi sir, sabi niyo nga, since 1986 pa yun, hindi pa ako napapanganak, di ba? So, parang makaka-adapt pa ba yung sistema na nabuo noon sa panahon natin ngayon? Magandang tanong yan. Ito yun, Nuclear technology is established technology. Yung PNPP is still younger than 60% of existing nuclear power plants. So, parang fresh Kasi ang nuclear power plants kasi, it's very stable. Since 1950s, ang mga existing power plants ngayon, 40, 50 years running, in-extend pa. Napaka-stable yan 400 plus, mga 430 nuclear power plants sa buong mundo. Okay? Tapos, mas bata pa nga si BNPP. Tapos, yung BNPP, may kapatid yan, may kakambal yan na ganito, May tatlong, yung isa, si BNPP dito hindi ginamit, sa Crisco, sa Slovenia, sa Andhra, sa Brazil, at saka Cory 2 sa South Korea. They're running perfectly, safely, and profitably for the past 40 years. Yung nandun sa Cory 2, nanganak pa ng 4 na nuclear power plants, nabawi na lang yung less than 6 years. So, ibig sabihin kahit hindi natin gagamit ang Bataan, gagana pa rin yun. Siyempre, di ba parang pagka nakatenga, kinakalawang, parang ganon. Ang nuclear power plant kasi ganito yan. May tinatawag ang pinakabugat, ang pinakapuso niyan, yung nuclear core, yung reactor. Kung ayos pa kasi yun, doon kasi nangyayari yung nuclear reaction Kung ayos pa yun, kasi kakabit mo dyan yung steam generator, tapos yung tawag dyan, yung turbine, yung generator and turbine, pareho din yan in many other plants.
ayos pa actually daw yung core. Ang problema lang, napabayaan na yung iba. So financial na lang yung technical na financial yung kung i-rehabilitate yan. At saka problema din yung mga parts. And pinaka-problema talaga ngayon, yung mga taong training, no, in 1970s and 80s, nagkakaroon nuclear program, nagkaroon ng national search for the best minds who will run the nuclear program. Ang dami talagang kinuha nun, pinadala sa station, mga nuclear engineer, scientists. Tapos nung handang-handa na silang dumating, nag-training na biglang hininto yung plant. So, sa walang trabaho dito. So, nandun Nang sa ibang bansa, Hindi, nung nandun sa Ngayon nga, nagre-retire na yung mga yun. Binisita po ako last week, director ng PNR, ng 2 tatlo. Marami sumusulat sa akin, sabi niya, tapos ng aking career dito sa US. Sabi niya, marami na akong kinita. Baka pwede na akong tumulong ngayon bilang Pinoy. Balik scientist, sabi nila. Kahit na libre. Pero ako nangihinayang kasi ngayon, wala na. Wala tayong nuclear science and engineering program. So, kung magpapatayo si Digong ng nuclear plant, saan kukunin niya? Maghahagilap ka ngayon. Actually, pwede makatuloy yung ibang planta. Kasi bisa sa Korea, operate. Kasi eksaktong-sakto ang design na yan. Pwede mo magpatayo doon. Kung BPP usapan. Kung new build, pwede rin may mga gagawin pang ibang training. Pero, ang pinakamahirap po yung tao. I-train mo pa rin. I-train mo pa rin. Gusto mo na kasi sa college yan eh. So, yun po yung isa. Yan ako yung number 1 problem. So, yung technology naman, kaya din. Pero, ang lagi lang po talaga ng pumunta ako sa PISCO, yung cost ng power supply nila doon is 1.8 pesos per kilowatt hour. Less 10% lang ang cost natin dito. 10%. Isipin mo yan. Yung po sinabi ko na ang pinaka-importante dahilan kung bakit ang nuclear kailangan. Kasi yung ordinaryong tao, yung dito sa hotel na to, all tayo mga empleyado, ang binabayad nila sa kuryente ay 10% ang kanilang take-home pay. Isang ref, 1,000. Mabuti huwag na natin sabihin na may aircon ka kasi isang 1,000 ulit yun. Washing machine. O magwash. Sabihin na huwag na maglaba ka na lang kayo. Pero ref, importante. Mag-iilaw pa. Ibig sabihin, kung mag-take home ka ng 10,000, 11,000, 10% ng sweldo mo para sa kuryente. Ang ibang countries, malayo doon, less than 1%. Napakalaki. Ang sasabihin ng iba, huwag dapat tayo magsasabi na yung, mas mahal ang Pilipinas sa kuryente. That's not the point. The point is, how much is the ordinary citizen pay as a proportion of her take-home pay? Yan po yung pinag-uusapan. Yan ang sabihin mo sana kay Digong. Digong, ito yun, yung mga taong nag-elect sa'yo, nahihirapan. Kung mayaman ka, bali wala naman sa'yo yung kuryente. Kahit na may 10 aircon ka pa dyan, di ba? Wala bali wala sa'yo yan Pero yung bumoto sa'yo, tanungin mo kung magkano sila. Kaya nga kung magkakaroon ng debate, yan ang pag-uusapan. Alright, sir. Share niyo sa amin, what does this comprehensive nuclear regulation mean? Well, actually, first of all, I'll explain how I'm the vice chair of government. So ito yung ginagawa natin bill, the comprehensive nuclear regulation, short name. It's actually binubuo natin yung legal framework para pupunta tayo dun sa paggawa ng nuclear bakit sa natin kailangan natin para dun sa nuclear power siyempre kung na magkaroon tayo ng energy mix alam natin meron tayong energy from coal, diesel, geothermal, solar. So, isang component, itong nuclear power. Hindi yung pagkaisipin ng tao pero bawal daw ito sa Constitution. Yeah, ang bawal sa Constitution natin is yung nuclear weapon. So, kailangan lang natin extinguish yun. Nuclear power ko, yung safe nuclear power na kailangan ng bansa natin.
So ito framework na ginagawa natin yung bill para magkaroon tayo ng commission. Dati kasi, meron tayong Philippine Nuclear Research Institute. So yung may mandate na mag-oversee, meron pa siya. So we want it to be a commission. Kasi kailangan natin ng isang regulatory body, no, na independent. No? Kasi nung ginagawa nga namin ng bill na to, merong issue na sino ang kanino sa inyo natin, Sinesiyensya, DOST, o Department of Health. Kasi itong nuclear, I mean, it's all about radiation. Yung X-ray, may radiation yan, yung mga MRI. So, pero doon sa power naman, so science din yan, mag-energy. So, parang dalawa. Department of Energy. Pwede pa. So, nandun yun. So, ngayon, bago tayo kasi pumasok tayo sa nuclear, pumasok dun sa nuclear energy, merong isa tayo sa party na signatory dun sa mga tinatawag nating contracting parties na gumagamit ng nuclear energy. So, meron tayong signatory tayo dun sa tinatawag nilang mga convention of nuclear energy. Really sure meron yung Paris Convention, Geneva Convention, Vienna Convention. So, isa tayo doon na nag-participate. Naka-join tayo doon. So, bago tayo makapasok doon, meron tayong kailangan legal framework. No? So, ito yung ginagawa natin. Na kailangan isa sa mga requirement nila is maging independent. Ang pagiging isang DOST scholar po ay punong-puno ng struggles at challenges. Nandyan yung mga maraming quizzes and exams, nandyan yung maraming projects. Kung wala yung DOST, hindi ko alam kung ano ako ngayon. Tara po, samahan niyo po ako sa ilang highlights po ng buhay DOST scholar ko. At ikukwento ko po sa inyo kung ano ang pinagdaanan ko po at paano ko po nakamit ang tagumpay. Tara! Pag meron kang regulatory board, if you have a regulatory board, the Department of Energy is not actually involved. There are two things that you should take into consideration in nuclear energy or other useful uses of nuclear. Number one, you should have the promotions, then you should have the regulations. So if, for example, in nuclear power, the Department of Energy will promote power generation by means of different kinds of power plants. Among them is nuclear power. However, the Department of Energy cannot regulate itself. It's like a system of checks and balances. It's like the Supreme Court reviewing everything, or the ERC regulating the power plants, the transmission facilities, distribution facilities. Hindi pwedeng it is the department that is doing the rules, promoting it, laying down everything, then at the same time regulating everything. So it's a checks and balances system. Therefore, the Department of Energy will not be a part of that regulatory board. Well, the main concern of a regulatory board or commission is to see to it that the use of nuclear will be safe. And therefore, as I've told you, it can be used in so many aspects. No? Nuclear use as power. The board will regulate the
nuclear reactor. Because kung hindi mo ma-regulate yun, the design, uh, perhaps the brand, with proven safety, baka bilang sumabog yan. So those are regulated. The materials that are being used, other equipment, the use of fuel, kasi the nuclear fuel, for example, the uranium, should be handled very carefully. From travel, as soon as it passes through the Philippines, it should be regulated. So those are examples. With respect to medicine, the same as in nuclear, you have to regulate the degree of radiation. Okay. Alam niyo ba na pati, di ba sa ano natin, meron tayo sa X-ray, MRI, may radiation lahat yan. So these are being regulated by the regulatory board. Now, in the meantime, this is being done by the Philippine PNRI, Philippine Nuclear Research Institute. But this is only insofar as regulating itong nasa medical, agricultural. Wala pa tayo sa power. So we are now undergoing this process of coming out with a law that will include the regulation of nuclear power. Well, we are pushing for the passing of the nuclear regulation bill. This is intended to create a regulatory body for the use of nuclear science and technology. Globally, the practice is to have the research and services group separate from regulation, because having them together might have some conflict of interest issues. And so we are now in the process of having this discussed. We already got the approval of the Committee on Reorganization and the Committee on Science and Technology at the lower house for the passage of this bill. And so the next, shall we say, actual bill will be at the Senate, where we also have sponsors for this bill. So hopefully, we can have this bill passed during this Congress, and then we can move towards the organization of the Nuclear Regulation Commission. This is important because there are many applications of nuclear technology. We have applications in health, we have applications in agriculture, we have applications in industry, we have applications in energy. That includes nuclear power. And so it has to be in place if ever there will be a policy, for example, to undertake major projects in any one of these fields. Well, as I have mentioned, it is now in the discussion stage. The process takes at least 3 readings in each house, in the House of Representatives and in the Senate, before it is brought to a bicameral committee. So we are still in the process of introducing it in the Senate. It might take a while, but we are hoping that with the support of our members of the Committee on Science and Technology in both houses, we will get this soon passed. The Philippine Nuclear Research Institute, of course, which is an agency of DOST, is in full support of this legislation. When this is organized, the Nuclear Regulation Department of the Philippine Nuclear Research Institute will be transferred to this commission. And of course, we will need some people. One of the major steps or programs that is undertaken by the Department of Science and Technology is in the area of human resource development. The opening of nuclear science and technology courses in the Philippines has stopped in the early 80s, and we have to resume the opening of academic programs in this area, at least at the graduate level of MSc and PhD. And we are already in discussion with universities regarding this.
Magandang umaga. Ngayon ay Martes, ika-6 ng Marso 2018 at narito po magiging taya ng panahon in the next 24 hours. Sa kasalukuyan na nakaka-apektong weather system sa ating bansa ay ang easterlies o yung mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko na siya magadala ng maalinsangan na panahon sa ating bansa. Kahapon, naitala ang pinakamataas sa temperatura sa istasyon natin sa San Jose, Occidental, Mindoro na nagtala ng 36.2 degrees Celsius, samantalang sa Tuguegarao naman 35.9 degrees Celsius at sa Cabanatuan City 35.8 degrees Celsius. Dito sa Quezon City, naitala ang pinakamainit na temperatura alas 3 ng hapon sa Science Garden 34.7 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon, ang buong Luzon po ay makakaranas ng maaliwalas na panahon pero asahan pa rin ang mga bahagyang pag-uulap at mga posibleng mahihinang pag-ulan sa dakong hapon dulot ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, sa Tuguegarao 22 to 35 degrees Celsius, sa Lawag 24 to 32 degrees Celsius, sa Baguio City 15 to 26 degrees Celsius, sa Tagaytay 21 to 31 degrees Celsius at sa Legazpi City 25 to 32 degrees Celsius. Magiging maganda rin po ang lagay ng panahon sa Palawan, sa buong Visayas at sa buong Mindanao, pero kagaya sa Luzon, asahan pa rin po ang mga bahagyang pag-uulap at mga posibleng mahihinang pag-ulan, lalo na sa dakong hapon dahil sa localized thunderstorms. At ang agwat ng temperatura sa Puerto Princesa ay mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, sa Iloilo City 26 to 32 degrees Celsius, sa Cebu 25 to 32 degrees Celsius, sa Tacloban 24 to 31 degrees Celsius, sa Zamboanga City 23 to 34 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 23 to 31 degrees Celsius at sa Davao City 25 to 34 degrees Celsius. Bagamat hindi nararamdaman ang hanging amihan sa Luzon, meron tayong nakataas na gale warning dahil medyo may kalakihan po ang mga alon sa karagatan sa mga baybayin ng Batanes, Babuyan Group of Islands, Ilocos Norte at Hilagang Baybayin ng Cagayan. Ang mga maliliit na mga sakyang pandagat ay hindi po pinapayagang pumalaot. In the next 3 days, asahan pa rin pong maging maaliwalas, maalinsangan ang panahon dito sa Metro Manila. Magkakaroon ng mga bahagyang pag-ulap at mga posibleng mahihinang pag-ulan sa dakong hapon dahil sa localized thunderstorms. At ang agwat ng temperatura ay mula 23 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Wednesday at sa Thursday, magiging bahagyang maulap ang Baguio City pero sisikat pa rin po ang haring araw. Pero pagdating ng Friday, asahang mararamdaman muli ang epekto ng hanging amihan na posibleng magdala ng mga mahihinang pag-ulan. At ang agwat ng temperatura sa Baguio ay mula 14 hanggang 26 degrees Celsius. Magiging maaliwalas din ang panahon sa Legazpi City in the next 3 days. Pero posible pa rin po ang mga thunderstorms sa hapon. At ang agwat ng temperatura ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Magiging maganda rin ang panahon sa Cebu City in the next 3 days. Posible pa rin ang mga thunderstorms sa dakong hapon at ang agwat ng temperatura ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. At dyan din sa Davao City in the next 3 days, maaliwalas din ang panahon at may kaalinsanganan po. Ang agwat ng temperatura ay mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. Ang haring araw ay sumikat kaninang 6:10 ng umaga at lulubog mamayang 6:05 ng gabi. Para sa latest weather updates, i-follow kami sa aming official Twitter at Facebook accounts, DOST_Pag-asa. Mag-subscribe sa aming official YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas kompletong impormasyon, pumunta sa aming official website, www.pag-asa.dost.gov.ph. At yan po ang latest mula sa Pag-asa Forecasting Center. Ako po si Ariel Rojas. Magandang umaga. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. Sa tulong nga ng masiyasat na pag-aaral tungkol sa nuclear energy, limitless ang pakinabang ng ating makukuha rito. Bukod sa cleaner source of energy, mas sustainable din, kaya naman wala nang pangamba ng kakulangan sa supply ng kuryente. Subalit hindi ito maisa sa katuparan kung walang pagtutulungan ang bawat sektor sa ating lipunan. Kaya naman ang DOST, kasama ang Department of Energy at ang ating mga mambabatas at mga katuwang mula sa international community. Patuloy ang pag-aaral sa siyensya,
para ang ating kinabukasan tiyak magliliwanag. Ako po si Jel Miranda. Maraming salamat sa pagsama sa aming talakayan sa National Workshop on Nuclear Law. Hanggang bukas sa muli nating pagtuklas sa mga bagong ganap sa World of Science. Ito po ang DOSTv, Science for the People.